Kumusta nyo mga malilinis kong cancer? Ngayon, maglalaro tayo ng isa sa mga pinaka-paborito nyong laro. Pag tumawa ka, corn beef ka ha? Corn beef ha? YouTube, corn beef. Pagkain, masarap. Yun muna ang tawag natin dito dahil epal si Tito YouTube. At kung ninyo napansin, kung nasa mobile kayo, iba ang gamit na natin camera. Nag-upgrade na tayo, umabot na. Nilinis ko yung mga dumating galing sa ibang bansa. Para mabuti na sigurado. Diba? Bago record ka nga, bagong kabaong ka naman. So, simulan na natin. Simple lang naman laro, diba? Kahit sino. Bagay na bagay ito sa ngayon sa mga taong nasa bahay lang magdamag. Diba? Tatlong buhay dyan. Bawal kang tumawa. Pag tumawa ka, corn beef ka, diba? Bibigyan ka ng masarap na corn beef. Una-una from Neil Fajardo. Hindi ka makaalis to. Boy. Ang gigil na nga. Huwag mo ako inaway mo! Liit na bagay. Sus, yun lang yun. Kayang-kaya. Sunod. Nagalit siya kasi ayaw siya bigyan ng corn beef. Kita mo naman, di ba, nananaba na siya. Kung walang kwentang page, hoy, pre, totoo ba may smackdown? Sisira lang sa akin ganito kasi na-imagine ko agad na baka gawa lang yung sarili niya. Ayan, tulad na sabi ni Ari, so behind the scenes, kaya hindi ako matawa-tawa sa ganyan. Pwede ba? Haha! This year, naging problema natin ay ang Taal Volcano at hindi pa nakampante ang Diyos dahil sa mga kaskalate. Shuffle niya lang ang word na Taal Volcano at nabubuo ang word na all interconnected to the Tarantino zone, di ba? Safe tayo dyan kay Tito YouTube. Check ko yung kanyang profile page. Isa siyang baiter. Diba? Na-bait niya ang mga Facebook normies sa kanyang sinabi. Yung mga pinopost niya ay pang-inis lang. Pang-atake to sa mga taong ganyan talaga mag-isip. Pero siya mismo, hindi siya yan. Isa ba tong conspirona? Talino mo! Yan, hirap pag sa bahay ka lang magdamag. Wala nang tumatawa sa jokes ko. Kailangan ko ng laugh track dahil Itbulaga. Maraming salamat. Sunod, from Rico Yamazaki. Eche! Hindi ka nakikinig, Pau. Sa braso ka, wag sa kamay. Yun yung sa isang, hindi ko lang anong pangalan, nakalimutan ko. Pero, di ba, alam nyo lang kung alam nyo yun. Sige, tagalin mo na isa, leche. Di ako mahilig sa corned beef. Mas gusto ko sardinas. Sunod. Bored na si Kuya Baro, di ba? Isang buwan tayo nasa bahay. Kaya kailangan kayo makaisip ng mga makukulay na paraan para sumaya at mapalipas ang oras besides sa pagtrabaho at pag-aaral. Falling in love with you. Diba kasama ko kayo at isang buwan na quarantine? Maka natin si Kuya Pucha. Ito yung mga araw before yung ngayon ko bini. Kasi ngayon kasi alam ko bawal na ata ang public transport. Private na lang. Iba talaga nagagawa ng resourcefulness ng mga Pilipino. Doon mo malalaman ang kanilang pagdating sa mga sakuna kung gaano sila lumalabas sa kanilang mga simpleng buhay at pinapakita yung mga ganitong maliliit na bagay na malaki ang epekto. Like ang iinom ng inyong mga bitamina. Sunod, from Billy Onate. Wala namang music na. I-mute mo na po, ayoko na marinig yung lecheng tunog na yan. Abutin ng safe, diba? Doblein na natin yung paglagay. Pag ano ng thermals ka, lapag mo na agad yung alcohol. Sunod! Ano meron din? Angat ang helmet, angat! Angat ang helmet, tanggal! Naku po, 38. Bawal na pag 38, diba? O isa pa, para safe. Isa pa, 3 beses. 7 point. Naku, pag di-round up mo yan, 8 na. Aminin mo naman, nakadagdagan mo na. Pre, bakit? Siyempre, tapos nag-drive ka ng motor. Bawal Bakit? mo. Kasi dapat sa motor,
ang alcohol content mo dapat nasa Mukhang ibang alcohol iniisip ni Kuya, hindi po ganun gumagana yon, hindi po uminom ka alcohol. Ibang-iba yung chemical property sa alcohol na iniinom sa nilalagay sa katawan. bawal yung ginagawa mo. Taga saan ka? Taga dyan ako sa Kondon Dilaw. Pasensya na ako, sir. Oo. Tayo pwede pasensya. Sir. Ano dito nga tayo, tutulungan nga tayo. Ano ba, Kuya? Ano ka na kasi, alcohol din yan eh. Mayroon kasi. Mamaya, ano ka na ngayon. Hindi ako natatawa ako. Ay, natatanga. Wag, Kuya. Wag. Hindi. Mainit ang katawan tapos umuulan. Bakit kayo uminom, sir? Oo, dapat hindi. Ano lang sir, ano lang sa ano po eh. Mama na. Virus eh, kasi. Huwag mo na alcohol yan eh. depensa. Protection lang. Okay, sunod. Bago ako mainis. From traffic. Attack on ticket kanina. Ayan. Parang ganito feeling ko talaga ngayon. Lalo na yung enhanced na yung ating keyword. Diba? Dahil sa corned beef. Yung mga Konichiwa dyan na saray manood ng ilang season na anime. Yung parang wala lang to sa kanila. Pero kayang-kaya niyan. Kayanin natin to mga Pilipino. Sunod. Kung may pang-regenerate lang din tayo, parang yung sa mga Titans eh. Yung Marvin, Koro. Nope, hindi yan. Koroyawa kayo lahat. Hindi pwede. Bakit? Sabi ko i-blur, Joy. Ano ba? Okay, mga magjowa dyan, ha? Huwag kayong magsisend ng mga video sa isa't isa na kung pag yan nag-viral, ayan na naman tayo. May meron na naman pagtitripa ng mga vlogger, parang awa nyo na. Huwag kayong magsisend, ha? Kahit nainitan yung katawan nyo, huwag kayong magsisend ng mga ganyan. Kung ano panotan. Yung mga kapag kakonichiyawa ako lumalabas, leche. Ayoko mabawasan ng buhay. Kasi pag nabawasan ka ng buhay, magiging katulad ka nung nasa baba. Oops! Spoiler! From Joke. Spaghetti pababa, pababa ng pababa. Spaghetti pataas, pataas ng leche! pataas. Di ako matatawa nun kasi may sumagot pa eh. Ano ba yan? Ang babaw mo na. Wala ka lang kausap palagi pa. Ang babaw mo na. Kaya tagal naman na isa pa naman tayo. Kaya to. Ano ba? Ano ba yan? Kaya mo yan, Pao? From Joses. When the world is... Yeah. Lagi naman eh. Okay, sanay na ako. Ang abat na di natin deserve, di ba? Sunod. From Erica. Mga pangalan ng mga Music na to. pangulo sa Pilipinas. May mga pugo. Sige. Duterte! Si Rizal. Si Rizal. Ay, hindi! Bakit mo pinagsama yung dalawa? Alam mo, hindi ka naman masaya, tapos lumungkot ka pa. Lahat na ng template sa isang, ilagay na natin lahat sa isang video. Diba? Ang saya dyan. Pumasok ka kayo sa loob ng bahay, magbasa kayo. Hindi ako natawa, ako ay natukmol sa mga nakita ko. Sunod, huwag kayong mag-alala, nahuli ko na ang... Aso lang ang matutuwa dyan. Hindi ba ito yung kinakagat ng mga aso? Sunod, wag ilayo mo sa akin yan. Now I need all the Hindi ba ito yung sa kalbo? mabuhay to like and What's share that? this song. Duterte declaring lockdown to make people safe. What we Filipinos Ayoko ma-copyright, please. Huwag mo to, Pao. in the Philippines. Come and join the party. Best here in Philippines. This is how we party in the Philippines. Ito yung sabi na sa bahay lang, pupunta sa mall, yung mga bata, di ba? Magaling! May lockdown din sa pupukotin nila. Sunod, breaking. Kailangan natin ilagay sa laboratorio si Tito Emil at malaman natin ang kanyang usan gawa ang kanyang dugo. Bago niya tayo iwan, di ba? At ito yung kanyang maibibigay. Parang yan yung mga titans eh, di ba? Kailangan natin gumawa ng superhuman. Paano maging immortal? From JV. Bigla ako kay Tito Rafi. What the? TikTok ba yun, Tito Rafi? Oy. Hey! Ay, siya na naman. Tito Rafi, anong ginagawa mo sa TikTok? Tito Palo ka. Nasaan yung pamalo ko? Minsan lang ako mamalo ng tito.
Dahil alam ko makapalampot nyo. Bakit ka nagti-TikTok, Tito Rapi? Sige, tagalan mo na ako nung huli. Wala na akong pake. Gusto ko lang sumaya. From Katol na kayo ako itlog. Umay. Corn. Ay, ayan ang corn beef, Tito YouTube. Corn beef. Okay, corny beef. Bakala nyo, akala ko ba gumagawa lang para di ma-demonetize ito? Hindi, kasama talaga sa video ko yan. Kung Oscar, solusyong medikal, hindi milit ay sa kabataan. Why now? Diba bakit ba tayo away na away sa Facebook? Kaliwat kanan. Puro na lang away kasi nagtutulungan tayo, kasi nag-iintindihan tayo. Naintindihan ko yung parehong side eh. Yung isa, bakit daw puro angal? Yung isang parte naman, unahin ng medikal bago militar. Sa totoo lang, ang daming punto dito eh. Kunyari, dun sa solusyong medical. Ang ibig sabihin kasi ng kabataan dito, pag mas paigtingin yung medical kaysa dun sa militar. Kasi siguro mas nakikita nila, hindi sa funds, di ba, nag-cut ng budget, ilang bilyon ang kinat sa budget. Bago tong taon na to, sa side naman ng kabila, kailangan naman yung militar. Kasi nakita nyo ba yung balita? Tumakbo sa San Juan ata yung sumakbo siya. Ayaw kasi niya magpa-check. Siguro wala sila. Siguro nakakinabahan siya, ayaw niya magbayad. Yung mga ganun. Iba-iba. Naiintindihan ko yung parehong parte nung usapan. At dito, pareho na lang. Diba? Kailangan ng medikal, kailangan din ng militar. Magtulungan na lang tayo sa panahon na ganito. Tayo rin naman na nagtutulungan eh. Hindi tayo rin nagbabatakan pababa. Magaling! Tatak Pinoy! Ito. Panoorin. Kagabi po, pinaimbis na balutin ng assurance at seguridad ang ating mga kababayan. Pinalot lang tayo ng mas malaki pang panic at mas matindi pang pagtatanong at pagkawalan at pagka-confuse dito sa announcement na isinagawa ng ating Pangulo. Sa dami-dami po ng sinabi ng ating Pangulo kagabi, ang tanong lang ng mga kabataan, nasaan kami sa inyong mga plano sa gitna ng ganitong klaseng krisis sa kalusugan? Ang mga kabataan na tinatanong ninyo bilang mga pag-asa ng bayan, saan po ninyo kami ilalagay? Ito, ang haba pa nito. Pero naiintindihan ko yung sinasabi ng kabataan ng pag-asa ng bayan at nung kabila. Ako naman kasi, ang maganda kasi dito, binabato mo yung opinion mo sa internet at tinitingnan mo kung paano magre-react ang ibang tao sa'yo. Hindi mo pwede sabihin na huwag mo to sabihin. Kasi pag lagi mo sinasabi, hindi nasisimulan yung conversation eh, di ba? Meron kang oportunidad para sabihin, sandali, ganito yung gawin mo, ganyan-ganyan. Naiintindihan ko, cancer makipagtalo sa internet. Or kahit hindi makipagtalo, kahit makipag-usap lang, sobrang cancer. Kung talaga may malasakit ka sa bansa, sa kapwa, at syempre, para lang sa katotohanan, pwede mo siya sabihin ng kalmadong paraan at huwag ka dapat trigger o masaktan pag iba ang sagot sa'yo. Kasi sinubukan mo naman pwede mo subukan pa ulit-ulit. Meron ka rin naman matatamaan. Yung mga hindi sumasagot, yung mga dumadaan lang, nakikipopcorn lang sa mga nagtatalo na, maganda yung sinabi mo, magandang punto at naiintindihan ko yun at pwede ka na magsimula, di ba? Maghuhukay ka sa utak niya ng maliit na buto na pwedeng lumaki pag tagal-tagal. Lalo ko yung sinabi dito ng isang blah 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 na sinabi tungkol dito. So, di ba? Okay lang yan. Hindi ko lang ba big deal sa iba na hindi mo kailangan makipanig sa kanila. Pero kailangan mo pa rin umintindi. Kailangan mo pa rin intindihin bakit ito sinasabi. Siguro naman iba-iba ating pinagdaanan kaya mayroon tayong iba't iba mga opinion. Pero ang importante ay magkaroon kayo ng sarili nyong opinion. Yun lang naman yung goal dito. Hindi importante kung di kayo sang-ayon sa akin, hindi ako sang-ayon sa hindi yun importante. Ang importante makabuo ka ng sarili mong opinion na hindi ka lang nakikinig sa sinabi ng isa at yun na yun. Kumuha ka ng iba't ibang opinion. Kainin mo na parang corn beef, iluwa mo, amuyin mo, tignan mo ulit, tignan mo malayo, lutuin mo, prito mo, lagyan mo ng sibuyas, lagyan mo ng itlog sa ibabaw, kainin mo ulit, dura mo ulit, tapos lagyan mo ng alcohol. Kahit anong gusto mo. Ang importante lang gumawa ka ng sarili mong opinion. At lagi mong dadagdagan ng kaalaman mo sa pang-araw-araw. So yun lang masasabi ko dyan sa kabataan ng pag-asa ng bayan party list. Ito, may panghuli tayo. Hand washing technique with so. Tayo na sa eskwela. Tayo na. Ayoko makapiright. Kaya tapusin na natin doon.
So maraming salamat sa mga nanonood dyan, sa mga nagpapahinga sa kanilang mga bahay, nagtatrabaho, sa mga naninigurado malinis sila ang kanilang kapaligiran at ang kanilang mga kasama sa bahay. Kung gusto nyo makita ang epekto ng social distancing, magpapakita ko ng mga article sa baba. Tingnan nyo kung gaano ka-epektibo ang social distancing at meron tayong isang buwan para paigtingin ang ating resistensya, ang ating mga galaw at patigilin ang pagkalat ng corned beef, diba? So yun, so tatapos na ating mga pag tumawa ka, corned beef ka, ano, may naging corned beef ka ba? Naging sardinas ka ba? Wala akong pake, pero ang importante ay na mapalipas natin ang oras natin dito sa ating mga bahay. Huwag kayo tayo like, share sa inyong mga masisebong corned beef na friends at huwag nyo kitang subscribe. Paulo Lausch!